masarap yung bawang. Ang baliw mo talaga, Jem. Baliw. Tiga yan. Sanay ka na kasi ito magluto. Masik na luto. Tapos na. Ayan natin aking mga ingredients. Seryoso ka ba? Ginagawa. Hindi makahintay. Are you serious? Seryoso ka ba sa iyong mga ginagawa? Ay, nako. Ano naman? Hindi para-parehas yung pag-ayat. May mahaba, may maiksi. Ano ba to? Ano ba to? Ano ba to? Magayat yung kamay nito. Ayan guys. Hindi po pagod ka matapos. Itatawa mo na lang yung pagod mo na. Ayan guys, may ano tayo, may erigi, may ano. Tapos ayun, basta.
yung aking mga ingredients. Ayan, carrots, taupo pork, at saka eringi. Ayan, mushroom, hindi mushroom, asparagus, siopatcho. Ayan yung mga ano ko sa guys, yung mga ingredients ko. Ayan, dragon leaves. Saka yan. Ayan po, may konting karne din ako. Diet kasi sila, so dalawa lang kami kakain ng karne. Ang amo ko hindi kakain. Gulay is life talaga guys. Ayan.